Oh. Nobody but you. Ay, ang pangit. O yung ganun-ganun mo, wala rin kagabi, yung disco. Yung paggabi, gusto namin yung paggabi. Disco. Yung disco gusto namin. DJ, come on! Ikot, mituro. Yung kamay, umiikot. Ang galing. Ikot. Ang galing ah. Ang galing. Bitawan mo. Ang galing ah. Galing. Yay! Palakpakan!